So yun guys, na-try ko manahin ng face mask. Hello guys, I'm back again. So nagbabalik ako para nawala. So for today's video guys, mag-unbox tayo ng charan! Sewing machine. Mini sewing machine. Ayan. So, kasi guys, kaya umorder ako ng sewing machine. Kasi, natigil yung work namin. Kaya, ayun, gagawa tayo ng pwedeng maitrabaho dito sa bahay. Like, magawa ng punda. Then, kung pwede siya sa face mask, na-try din natin guys. So, for today, i-unbox natin to ano guys. So, tara, samahan niyo ako. So, kailangan natin ng gunting. Hey, bro. What? Oh my God! Let's see. So, yung packaging niya guys, okay naman siya. Medyo safe siya. So, pagka gupit nito, ayun, box na agad. Medyo parang ano, yupi-yupi na. Ayun. No, that's a lot of damage. So, try natin kung matibay ba talaga to. So, mukha naman siya. Order na kayo sa Shopee guys. 3 days or 4 days lang. Darating na agad. Ayan. So, pagbukas natin, so safe naman siya kasi meron siyang ano. Ayan. So, hugutin natin guys. Baka may lamang uy. Dahan-dahan lang. Uy. Ayan guys, may nalaglag. Pang sungkit ng sinulid. Ayan, meron siyang guide dito. Hindi na natin babasahin to. Sabihan natin. So, ayun guys. Kala ko nung sa video, malaki siya. Pero maliit lang pala siya. Ayan o. Ayan. So guys, kaya bumili ako nito kasi hindi ko kayang, wala akong budget sa ano, sa high speed na sewing machine ko. So kaya ito pinili ko. So i-try din natin kung maganda siya. Tapos nalaglag ano, sira agad. So ito siya guys. Napakaliit. Napakaliit lang. Ayan. So ayan guys, meron siya saksakan. Ito guys, foot pedal. Ayan. Ayan. Sa mga gustong umorder lang kayo sa Shopee. Napakabilis lang. And then, ayun guys, mayroon na siyang naka-insert na sinulid. A few moments later. So yun guys, medyo sinet ko na siya.
Nag-try na ako ng ibang tela, no. So, ito yung telang nakalagay. Manipis siya. So, kumuha ko ng tela na cotton. Ayan, medyo makapal. Ayan guys. Kung wala kayong machine na high speed, pwede kayo umorder sa Shopee. Kaya angat lang natin, no. So, yan siya guys. Pwede ka na maka-output nito. Huwag ka magulo dyan. Yeah. Guys, napakaganda. Ba. Yeah, huwag ka magulo. So, ayun guys. So, iaangat lang natin siya dyan. Ayan. So, maganda yung pagkakatahi niya. So, ayun guys. So, yan. Wala siyang tension. Napakaganda guys.